top 12 business process outsourcing companies sa Pilipinas. Ito yung mga BPOs na tinatawag natin at kinikilala nating mga multinationals or mga dayuhang kumpanya na nag-hire o nangangailangan ng mga manggagawa at mga professional para magtrabaho sa kanila. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders para sa lahat. Ilocano Ngayon po, pag-usapan natin ang mga BPOs. Bakit sila napakahalagang bahagi ng ating lipunan? Kasi po sila ay nakakatulong hindi lamang sa pagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan, sila ay nagdadala rin ng puhunan para mag-arkila ng mga opisina, ng mga tirahan, at ng mga iba't iba pang gamit na kakailangan nila at binibili nila dito sa ating bayan. At ang kanilang pasahod ay mas mataas na higit kaysa sa iba't ibang kumpanya. Ang kanilang mga starting pay ay nagsisimula sa 18,000, may mga 50,000, 45,000, 75,000. Mataas sila magpasahod dahil nga ang kanilang pinaglilingkuran ay mga kliyente sa iba't ibang bansa. Kaya dolyares ang kanilang batayan o minsan pag kinonvert sa peso, mataas ang pasahod nila kung ihahambing natin sa iba't ibang trabaho na mahahanap natin dito sa ating bayan. Kaya lang mga kababayan, napakahalaga din na huwag natin kalimutan, dapat hasain natin ang ating Ingles kasi nga kinakailangan marunong tayong mag-Ingles kung gusto natin magtrabaho sa mga ganitong klaseng kumpanya. Kaya paggugulan natin ng panahon na matuto tayong magsalita ng Ingles para makatulong ito sa atin na matanggap tayo sa kanilang mga opisina. Dahil marami silang hinahanap at kulang na kulang pa nga ayon sa kanila sa aming mga nakapanayam at sinasabi nilang ang problema namin marami kaming kailangan pero kakaunti sa ating mga kababayan na nahasa ang kanilang pag-i-Ingles. Kaya hasain nyo muna ang sarili nyo para na sa ganon mas maging maganda ang kabuhayan ninyo at trabahong inyong makukuha. So simulan natin sa mga top 12 BPOs na to na maraming kailangang mga manggagawa. Number 12 sa listahan natin ay Genpact Services. Ang Genpact Services ay merong mga opisina sa Metro Manila, sa Calabarzon, sa Mimaropa at magpasahod nila nagsisimula sa 18,000 hanggang 80,000. At iba't ibang trabaho ang kailangan nila o manggagawa. Financial accountant or training and quality manager, customer service, at for financial and for retail account. So, hindi naman kinakailangan para kang call center agent. Hindi. Kinakailangan pwede ka ring accountant or pwede kang financial management graduate or business management graduate. Pwede ka nilang tanggapin. Basta't ang importante lamang hasain mo yung pag-Ingles. Number 11 sa ating listahan, number 11 is KMC Solutions. Ang KMC Solution may tanggapan din sa Metro Manila, sa Taguig City, at marami silang kailangan ng mga manggagawa, mga service desk analyst, mga front desk administrator, mga HR business associate or partner. Ang mga sweldo nila nagsisimula sa 20,000, 45,000, 50,000, 25,000. So, ganyan ang mga pasahod nila sa mga kanilang manggagawang hinahanap. Number 10 sa ating listahan ay Transcom. Transcom nagsimula yan noong 1995 pa. At meron silang opisina sa Bacolod, sa Pasig, sa iba't ibang lungsod ng Metro Manila at Calabarzon. Ang mga kailangan naman nila mga customer care specialist, customer service representative, outbound sales representative. So ang sweldo pasahod nila nagsisimula sa 16,000 hanggang 90,000 pa nga. So iba't ibang pasahod nila depende sa iyong abilidad at kakayahan. Number 9 sa ating listahan ay Teletech. Nakikita natin ang kanilang mga gusali na may marami silang mga opisina dito sa Metro Manila. Ang Teletech ay nagsimula yan noong 1982 pa. Ang kanilang empleyado sa buong mundo ay mahigit 62,000. At ang mga kailangan nila mga healthcare customer specialist, senior healthcare chat group, healthcare associate, customer service representative, at retail customer agent. Marami rin silang opisina dito sa Metro Manila at Calabarzon. At ang mga pasahod nila, 20,000, 25,000, 30,000, ganoon ang kanilang mga pasahod sa mga kanilang hinahanap ng manggagawa. Ngayon, pumunta tayo sa number 8. Ang number 8, yung Telus. Makikita rin natin ang Telus. Napakarami rin nilang opisina rito kahit nasa Metro Manila. Nagsimula ito noong 1990.
at mahigit 90,000 o 90,000 ang kanilang empleyado sa buong mundo. Ang mga hinahanap naman nila, mga customer service representative, telephone service representative, technical support representative, mga financial grads at mga financial tech graduates, no? So marami rin silang opisina dito sa NCR, sa Cubao, Ortigas, at ang mga pasahod nila ay nagsisimula sa 17,000, 20,000, 30,000, 40,000. So ganyan ang mga pasahod nila. Pang-pito sa ating listahan ay ang Sitel Group. Ang Sitel Group ay nagsimula noong 1985 pa at meron silang mahigit kumulang 160,000 empleyado sa buong mundo. Ang kailangan naman nila mga financial technical account, mga customer service representative, at meron silang opisina sa Tarlac at dito rin sa Metro Manila. Ang pasahod nila ay nagsisimula sa 14,000, 15,000 hanggang 20,000, 25,000 at depende pataas yan kung ang iyong kakayahan papasa sa kanilang standard. Pang-anim, Sykes Enterprises. Ito ay nagsimula pa noong 1977 at napakarami nilang kailangan manggagawa. Mga quality analyst, customer support agent, customer service representative, ticket management. Meron sila sa Makati, Mandaluyong, Muntinlupa at ang mga pasahod nila ay nagsisimula sa 20,000 pataas hanggang 50,000. Ngayon, pang-lima sa ating listahan ay ang Sutherland Global Services. Ito ay nagsimula noong 1986 at global na rin ito. Marami silang kailangan na manggagawa, customer service representative din, non-voice customer support representative. Meron silang opisina sa Cubao, sa iba't ibang lungsod sa Manila at sa Central Luzon. Ganon din, 20,000, 22,000 pataas. Pang-apat sa listahan natin ay isa ring napakahiganting kumpanya sa Amerika at sa abroad, yung Alorica. Founded in 1999, mahigit 100,000 kanilang empleyado at marami silang kailangan ng mga manggagawa rin, quality assurance associate, mga customer service representative. Meron silang opisina sa Angeles, Pampanga, sa Makati at iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Ngayon, pumunta tayo sa pangatlo. Ang pangatlo is Concentrix. Ang Concentrix ay noong 1983 pa nagsimula. Meron silang himigit kumulang 270,000 na manggagawa at empleyado at marami silang opisina rin dito sa Metro Manila, sa Makati, sa San Juan, sa Pasay at sa Manila. Ang kailangan nila mga customer service specialists, mga representatives, mga call center agent. At ang pasahod nila nagsisimula sa 19,000 pataas hanggang 30,000 at pataas pa kung ikaw ay magaling sa iyong ginagawa. Pangalawa sa ating listahan is Teleperformance. Ang Teleperformance ay nagsimula noong 1996. Marami silang mga empleyado rin, 380,000 humigit kumulang globally sa buong mundo. Ang mga kailangan nila is mga admin, supervisor, mga customer service representative, mga asset management specialist. Marami silang opisina sa Makati, Cebu, at sa iba't iba pang lungsod dito sa Manila. Ang pasahod nila from 16,000 to 35,000 pataas. Ngayon, pumunta na tayo sa number 1. Yung number 1 ay yung higanteng Accenture. Ang Accenture, nagsimula yan noong 1989. Meron silang humigit kumulang 721,000 employees sa buong mundo. At ang mga kailangan nila, mga customer care associates, mga customer representative, accounting associates, at meron silang mga opisina sa Cebu at sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Ang pasahod nila ay nagsisimula sa 19,000 to 21,000 up to pataas ng 30,000 kung ikaw ay may sapat na kakayahan. Mga kababayan, napakahalaga ng mga BPO sa ating lipunan kasi nakakapagbigay sila ng humigit kumulang sa huling datos na nakalap natin, mahigit kumulang nakakapagbigay sila ng ilang daang libong trabaho sa ating mga kababayan at mas mataas ang kanilang pasahod. At hindi lamang yon, namumuhunan sila dito para paglingkuran ang iba't ibang mga kliyente nila sa iba't ibang dako ng ating mundo. Kaya mga kababayan, kung gusto nyong gumanda ang inyong kabuhayan, magkaroon ng mas magandang trabaho, hasain natin ang pagsasalita ng Ingles, galingan natin ang ating mga pinag-aralan, at tayo'y sumubok na makapagtrabaho sa kanila para mabigyan tayo ng mas magandang kabuhayan. Marami pong salamat mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders, Para sa lahat, Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders, Ilocano Defenders.